kami sa waterfall. Shout out po sa inyo. Ito po guys, dito po kami. Shout out. Happy birthday. Happy birthday sa inyo. Shout out. Shout out dito si Jerly. Nagputaw kape. Kape ka? Sige, pre. Wala nang baso? Ate tayo. Abo ka, nagbabantan ka dito? Ilan baka? Nakita mo akong vlog eh. Nakita mo akong vlog. Dip, na-subscribe ako nyo? Ito si Inday Sibana. Dito kami. Shout out. Siso. Wait pa, lagay ko pa isa. Doon sa kabila. Pwede naman tayo.